Hey yo, what's up mga teng? Ano bang meron tayo ngayon? Sorry, it's DJ. Bali nakahanap tayo ng Motowolf na cellphone holder tsaka ng handle. Siyempre yung pinaka mag-go hold dito sa may cellphone holder pagka nilagay natin dun sa may motor. Tingnan natin kung paano ba yung gagawin natin diskarte mamaya. Let's go! Yo, bali ito yung luma kong cellphone holder. Ngayon napingas dito. Kaya hindi na pwedeng lagyan. Pero may charger din to. Pakita natin yung charger. Ayan, bali may charger din dyan. Ayan. May charger din yan. Bali baklasin muna natin to. Kailangan natin ng 12. Baklasin. Para makita natin kung ano ba ang kalagayan. Bali DIY lang din to, gumawa lang nasira kasi. Gawa ko lang din. Subukan natin kung mahihila. Hindi mahihila. Kailangan natin itong baklasin. Bali nasa tutorial ko naman kung paano babaklasin ang headlights, head cowling. Baklasin na natin. Oh my god, it's the Mad Beats. It's the Mad Beats. Halimutan. Item sa blue. Gawin natin. Oh my god, it's the Mad Beats. Yo, tanggal na. Okay, bali idinugtong ko lang dito. Itong kulay item sa body ground, dito ko na inilagay. May tornilyohan dyan. Ito dito na sa may pinaka. Ang gawin natin, mahaba kasi masyado. Tabi natin dito.
Ayan, bali yung pinaka humahawak sa may Motowolf. O, higpitan natin gamit yung sa may side mirror. Ayan. Then, dito naman natin mahihigpitan yung pinaka cellphone holder ng Motowolf para kumapit. Tapos, hihigpitan na lang natin dun sa may likod gamit ang allen. Oh my god, it's the mad bee. Ayan, bali okay na. Oh my god, it's the mad bee. Yo! Please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell para lagi kayong updated sa latest video ng Tito Ka!